po natin ang ating butihing Provincial Coordinator ng Catanduanes. Good morning po, sir. Sir, good morning, Sir Jem. Sa lahat ng mga nakikinig ng programang ito, magsama-sama ho tayo hanggang mamaya pong alas 8 ng umaga. Yes, at pansamantala ako po ang inyong makakasama habang hinantay natin si SM Rainy Sunshine. At pagdating niya ay surely magliliwanag. Kaya magliwanag nawa ang bawat isa na ating mga taga-subaybay saan man kayo dako naruroon at patuloy na tumutok sa Radyo Uragon News FM. Yes, Sir Jem, ang ganda po ng sikat ng umaga ngayon at siyempre maganda rin po ang balita natin sa ating mga kababayan sapagkat ang Ako Bicol Party List sa pamamagitan po at pangunguna ng ating pong mga congressman, hindi po tayo tumitigil upang maging maganda po ang araw po natin. Iyan ang magandang balita na kung saan ihatid sa inyo ng ating Provincial Coordinator ang Ako Bicol Party List Coordinator Report. Yeah, o tama yan. Kapag alam mo, Sir Jem, nandito tayo, hindi lang dahil sa panahon ng eleksyon. Palagi natin sinasabi po yan, nasa buong pong Bicol Region and we have 6 provinces. Ang mga provincial coordinators ay hindi po tumitigil hanggang maabot po natin ang grassroots ng ating pong mga lugar, mga kababayan po natin upang mayatid po ang programa sa iba't ibang dako ng ating pong Bicol Region. Ayan na. Walang tigil, sir, at bagamat abalang-abala kayo sa maraming bagay, ay talagang inuuna na mapaglingkuran ng ating mga kababayan. Oo, actually ngayon po ay makakasama natin ang isa sa mga nominee po natin. Actually, siya ay second nominee ng Ako Bicol Party List na makakasama natin upang magbigay din ng report, updated report po para sa mga kababayan natin na nandito rin sa Catanduanes. Napakagandang balita na kung saan ang butihing congressman o aspirant congressman ng Ako Bicol Party List. God willing, God willing. Yes. Si Attorney Jill Bungalon po. Siya po ang second nominee po natin. At kaya patuloy niyong subaybayan at tumutok sa programang ito ng Ako Bicol Party List. Oo, actually po Sir Jem, para sa information din, mga kababayan po natin, sa ngayon po, actually, i-report ito ng atin pong magiging congressman na ngayon po ay ongoing na yung matagal na pinakahintay ng ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga nag-aaral sa colleges. Ano po? Yan, maganda tayong balita. Educational assistance, yung tinutukoy niyo po, sir. Yes. Oo. Actually, matagal natin itong hinintay, Pero maganda naman kasi, alam mo, Sir Jem, better late than never, eh. Pero hindi pa ito late kasi ang pagbibigay ng payout para sa educational assistance, yan naman talaga ay nangyayari sa first quarter po or first sem ng ng school year. At ano bang ang first sem ng school year? Ayun. Diba August, diba ang kadalasan ang nagsisimula. So most likely yan po ay may bibigay mga last quarter na po. Ayun. Kaya may mga list na po ba tayo, Sir Bong? Ongoing po ang listing natin. Yan po ang isa sa mga gusto nating ipahatid sa mga kababayan po natin na kung dati ho ay medyo nagpepreno pa kami kasi alam naman natin na mayroon pong slots po para sa educational assistance. Pero gusto natin na maging akma yung numero na maaari mag-apply kasi mahirap pag sumubra. Yes, sapagkat limited lamang po Oo, tama po yun. Pero subalit hindi tumitigil ang ating mga butihing aspirant. Oo, alam mo, hindi lang dito sa Bicol Region, sila po ay nag-iikot hanggang sa Metro Manila and suburbs. Sa iba't ibang kalapit na probinsya ng Metro Manila. Kasama na dyan ang Pampanga, ang Laguna at ang Cavite. Makikita natin na sila ay nagpo-post doon kung dami po nilang pinupuntahan. At masaya naman tayo dahil ganyan naman po talaga ang serbidor ng mga bayan. Ang pagkaalam lamang ng iba kasi Ako Bicol, Sir Bong, akala nila hanggang Bicol lang. Subalit ito pala ay nationwide. Oh, yeah, oo. Sige. Tatawagan na natin si Attorney Jill. Yes. So, may mga kababayan kasi tayo na nasa ibang lugar din na Bicolano din, So, masaya sila na sila po ay naaabot actually. So, tayo din po, masaya din na iabot din sa kanilang programa natin. Hindi lang dahil nandito sila sa Bicol Region. Yes.
Kaya habang inantay po natin ang ating buting aspirant congressman, ay patuloy po nating subaybayan ang mga report ng Ako Bicol Party List. Hello, good morning. Wala ba? Yes, good morning. Good morning, Bong. Yes, pasensya na po. Good morning po, attorney. We are live on air at Radyo Oragon News FM Catanduanes and Facebook Live Berak Oragon. Yes, good morning po. Yes, good morning. I can... Ngayon, si Sir Opo. Jim, ang anchor natin sa ngayon at susunod na daw po si SM Lorenza. Okay. Mhm. Start na po tayo, Bong. Bakit wala? Meron po. Sige po. Yes po. Good morning. Go ahead po, attorney. Yes, good morning, Sir Jim, and sa lahat po ng kababayan natin sa probinsya ng Happy Island of Catanduanes, maray na pagkaaga po sa Satuya, Ngunyan. Yes, at inaabang-abangan po, attorney, ng ating mga kababayan sa Catanduanes at hindi lamang Catanduanes bagkus buong Kabikulan na kung saan ano po ang update natin sa inyong mga isinasagawang proyekto. Go ahead po. Well, patuloy pa rin po yung pag-iikot natin sa iba-ibang probinsya dito po sa buong Kabikulan. In fact, kahapon, tayo po ay galing lamang sa probinsya ng Masbate kung saan nagkaroon po tayo ng isang media fellowship, no? At in-inform natin sila kung ano po ang mga plano, plataforma at advokasya ng Ako Bicol Party List. And ang update naman po dito sa ating pong probinsya ng Catanduanes, noong April 21, nagkaroon po ng payout, yung tupad payout sa Municipality of Viga, Catanduanes, na kung saan meron po tayong 16 beneficiaries. And noong April 22, nagkaroon din po tayo ng payout dyan po sa Birac, Catanduanes, na kung saan meron po tayong 56 tupad beneficiaries, no? At ito po ang tupad program ng Department of Labor and Employment na kung saan sinusuportahan po ng Ako Bicol Party List sa pamamagitan ng paglagay ng mga pondo, no? Alam natin ito pong tupad program, ito po isang programa na talagang tumutulong doon po sa mga sektor na naapektuhan po nitong COVID-19 pandemic. And ito pong mga kababayan natin na tinatawag ng mga displaced workers, nabigyan po ng oportunidad na magkaroon po or kumita ng kaunting pera, no, sa pamamagitan ng pagbibigay nila ng serbisyo sa kanila pong mga komunidad. And ang kinaganda po nito, nakatulong na po sila sa kanila pong mga komunidad, and at the same time makakatanggap po sila nito pong financial assistance na sa pamamagitan ni pong sweldo na sa loob ng 10 o kaya 15 days sila po ay kikita ng 310 pesos per day. So yan po ang tulong ng Department of Labor and Employment. Again, this realized through the effort of Ako Bicol Party List sa pamamagitan po ng paglagay ng pondo dyan po sa programa na yan. And ngayon po, as per information relayed by our provincial coordinator in the person of Mr. Domingo Bo, na ngayon po ongoing na ang enlistment dito po sa probinsya ng Catanduanes doon po sa educational assistance na ibinibigay po ng Ako Bicol Party List. And we've given 50 slots for every municipality dyan po sa probinsya ng Catanduanes. So we're expecting ito pong mga college students sa lahat po ng munisipyo ng probinsya ng Catanduanes, magbibigay po ang Ako Bicol Party List ng 50 slots, no? And ito po yung financial assistance or yung educational assistance na ibinibigay po ng Ako Bicol Party List upang matulungan natin yung mga estudyante natin na hikahaw sa buhay pero they are academically deserving, no, to receive this educational assistance upang matulungan sila na makapagtapos sa kanila pong pag-aaral. So Sir Jim, yan po ang mga latest updates and activities ng Ako Bicol Party List, especially po dito sa probinsya ng Catanduanes. Napakagandang balita sa ating mga kababayan na attorney at napakaraming matutulungan dito sa ating bayan ng Catanduanes sa lahat ng 11 municipalities all over Catanduanes na kung saan ito'y kagaanan sa mga magulang
Maliban po dyan, attorney, ano pa ang ibang proyekto na kung saan ay napapabalita ang Ako Bicol Party List ay may isinasagawang patubig sa ating mga kababayan? Well, tama po kayo, no? Ito pong nagsimula yung 18th Congress. Tayo po ay nag-innovate, no, ng ating pong mga programa. Aside po doon sa mga talagang konkretong programa, gaya po ng educational assistance, medical assistance, ito pong mga payout, ito pong mga ayuda, tayo po ay nag-isip ng mga panibagong programa. And isa po dyan sa gusto po natin i-implement, ito pong libreng patubig, no, na hatid po ng Ako Bicol Party List. Ito po yung tinatawag natin na solar-powered water system, na kung saan ang layunin po natin ay mabigyan po ng access yung mga kababayan natin doon po sa mga malalayong lugar na for the longest time ay hindi pa po sila inaabot ng water connection galing po sa mga water district. So upang masolusyonan ang ganito pong problema, and we know for a fact na dito po sa Bicol region, isa sa mga problema na kinakaharap ng ating po mga kababayan, ito po yung kakulangan ng supply ng tubig. Dahil yung mga local water district, sila po ay nakasentro lamang doon po sa mga cities and yung mga progressive municipalities at doon lamang po sila sa sentro ng kanila pong mga lugar. Pero ngayon, ang Ako Bicol Party List ay nagsagawa ng panibagong innovative project. At ang layunin natin, mabigyan sila, yung mga kababayan natin sa mga malalayong lugar, ng libreng supply ng tubig. And ang kinaganda po dito, ito po ay powered by solar panels, no? Ibig sabihin, yung light energy na naa-absorb nito pong mga solar panels, pwede po nito ma-generate, no, or ma-convert into a current, electric current. At yung kuryente po na yun na po yung magpapaandar doon po sa water pump. And this is 24/7 serviceable water. And ang ikinaganda po dito sa patubig na programa ng Ako Bicol Party List, ito pong tubig na to, it undergoes 3 stages of filtration. Ibig sabihin, ito po talaga na tubig na lalabas po duman sa 2 gripo, ito po ay malinis and safe for human consumption. As of now po, we have 77 water sites na napalagayan na po natin sa probinsya po ng Camarines Norte, Camarines Sur, probinsya po ng Albay. And dito po sa Catanduanes, meron po tayong mga water system level 1, no? Na kung saan dyan nga po sa Birac, ilan pong mga barangay ang mga recipients nito pong water system na hatid po ng Ako Bicol Party List. So, we're expanding, no, this water system project na i-level up po or i-upgrade, no, from level 1 to level 2. And we're extending this sa probinsya po ng Sorsogon and probinsya po ng Masbate. So again, ang objective po ng ating chairman at founder na si Congressman Elizalde Co ay mapatubigan ang lahat po ng mga upland barangays, yung mga malalayong lugar, at ang expected water system project site po natin is 3,000, no, in the entire 6 provinces of the Bicol region. And hopefully this will be realized kung susuportahan po natin ang Ako Bicol Party List, and we can able, no, to have 3 seats in Congress. So yan po ang water system project po na hatid po ng Ako Bicol Party List. Well said, Attorney. Thank you. By the way, kasama na po natin ngayon si SM Lorenza. Ma'am? Yes, Attorney Jill, good morning. And good morning sa lahat ng listener ng Radio Oragon Virac. Attorney, may Yes. Ilang katanungan lang po ako sa inyo. Siguro mga isa lang ito. Apo. Yung water level system 3 po ba, kapag po ang Ako Bicol Party List ay nag-number 1 or nag-top notcher, or sabihin na natin na uupo ulit tayo sa Kongreso, ang ibig po bang sabihin nito, dito po ba sa Catanduanes at sa ibang mga lugar dito sa atin sa Bicol Region, yung level 3 po bang water system na yan ay ibibigay po ba doon or itutulong doon sa dati nang nagkaroon ng water system level 2, or bago na namang mga recipiente po ito? Well, salamat po sa katanungan, SM Lorenza, no.
Actually, ang ating pong objective ngayon po na darating na bagong kongreso, ito pong 19 Congress, ay mapatubigan po yung mga malalayong lugar. Ibig sabihin, kahit po yung mga hindi pa naging recipient nito pong water system level 1 or level 2, tayo po ay maglalagay ng water system doon po sa mga ibang barangay, especially po yung mga lugar na until now, problema pa rin po ito pong access sa malinis at pwede pong inumin na tubig. Actually, kaya nga po hinihikayat natin yung mga barangay officials o kaya yung mga residente, no, na tayo po ay gumawa na ng request at upang mailagay na po natin doon sa mga listahan ng mga gusto po mag-avail nitong water system at tayo po ay makapag-schedule nito pong ng pagpapadala ng technical team upang masuri ang ating pong lugar, yung area na pagtatayuan ng water system, kung ito po ay merong sufficient source of water, no? At alam natin na hindi po ganoon kadali ang pagpapatayo ng water system sapagkat kailangan din po ito magkaroon ng feasibility study, no? Dahil ayaw po natin na maglagay lang po ng water system ng basta-basta without conducting a further study. Alam natin na limitado na din ang mga sources of water, and that is why pinipili talaga natin yung magandang lokasyon at yung may sapat, no, na source ng tubig upang mas lalong tumagal ito pong water system project natin. Again, ito pong solar power water system level 2, yan po ang patuloy na pinag-i-implement natin sa mga iba't ibang lugar dito po sa buong Kabicolan, and hopefully, no, magkaroon po ng pagkakataon that this can be upgraded to level 3. Nawala ba si Congressman Bongalon? Nawala po Tatawag siya ulit sa tayo, linya. tawag ulit tayo. Tatawag. Sige po 7 mga minutes karali yata. Oragon. Tawagan po natin si Attorney Jill Bongalon. Gusto ko lang po ipagpatuloy, SM Lorenzo, Yes, no? yes, attorney. Hopefully, no, ito pong solar powered water system level 2, sa iba pong mga pagkakataon, may upgrade natin, no, into level 3. At yung level 3 naman po, ang pagkakaiba niya po doon sa level 2 ay magkakaroon na po, no, ng mga water connection papunta po doon sa mga households. So hopefully ito pong mga plano natin, no, ma-realize lalong-lalo na kung magkakaroon ng 3 upuan ang Ako Bicol Party List, kahit hindi na po tayo mag-tap, we just want 3 seats in Congress dahil alam natin na mas marami pa at mapapalawak natin ang ating mga programa kung meron po tayong 3 representante doon po sa Kongreso. Salamat Attorney Jill sa inyong ibinahagi sa amin dito sa Virac. And of course, lahat naman dito sa amin sa Virac ay natutuwa talaga sa Ako Bicol Party List dahil marami na po ang naging represyente or beneficiaries, recipients ng Ako Bicol Party List kahit noong 2014, tama po ba Sir Bong? 2014 pa po Attorney Jill ang Ako Bicol 2010? 2010 pa po Attorney Jill, ang Ako Bicol talaga namang marami nang naitulong dito sa atin sa Catanduanes. Hanggang ngayon patuloy pa rin ang pagtulong nila dito sa amin. Maraming salamat. Well, tama ka po dyan, SM Lorenzo, no? Alam po natin na ang mga taga-probinsya ng Catanduanes ay hindi po makakalimutin. And alam natin na yung mga tulong at sa pamamagitan ng iba't ibang programa ay talaga pong nakita at naramdaman ng ating pong mga kababayang Katandunganon. And in fact, gusto ko lang po na ulitin, no? Kung maaalala po natin nung panahon ng Typhoon Rolly, alam po natin na isa sa mga talagang tinamaan ng bagyo ay ang ating pong probinsya ng Catanduanes. At syempre, dahil po sa pagmamahal ng Ako Bicol Party List, tayo po ang nanguna, no, na magbigay ng mga relief goods kasabay ng pag-conduct ng mga clearing operations, no? Pinadala po natin yung mga heavy equipment upang tumulong sa ating po mga local government units na
magkaroon or mag-conduct nito pong clearing operations. And kung maaalala po natin, nanguna ang Ako Bicol Party List kasama po si Congressman Zaldico, si Congressman Pido Garbin, na bumisita doon po sa mga naging biktima nito pong kalamidad. And yan naman po talaga ang Ako Bicol Party List. Inuuna ang kapakanan ng mga kababayan nating Bicolano sa panahon po ng kalamidad, no? Hindi po tayo nakakalimot at lagi po nandyan ang ating tulong, suporta at ayuda para po sa ating mga kababayang Bicolano. Attorney, maraming salamat. Again. Sir Bong, any... Yeah. Attorney, once again, thank you so much for having you this morning. Actually po, yung ating water system sa ngayon, natanggap ko the other day na nagkaroon na ngayon ng modification instead of isang overhead tank. Sabi po ng engineer na pumunta po dito, ay gagawin na itong tatlo. Wow. Tatlong overhead tank. Ito, So, mga magandang balita po yan, no? Para sa ating pong mga kababayan na mga taga-Catanduanes. And alam naman po natin, no, ang commitment ng Ako Bicol Party List ay to give the optimal public service at hindi po tayo titigil sa pagbibigay ng mga suporta para po sa mga kababayan nating Bicolano, particularly dito na po sa probinsya ng Catanduanes. Okay, so thank you so much po, Attorney. Alam po namin na meron pa kayong commitment base po dito sa inyo pong sa inyo pong mga Yes. schedule. Yes, it's in Salamat po, Bong and SM Lorenza, sa pagkakataon po na ako po ay makapagsalita at magbigay po ng updates para po sa ating mga minamahal na kababayang mga taga-Catanduanes. And hopefully, no, kami po ulit ay makapagbisita sa Happy Island of Catanduanes at patuloy po ang ating pakikipagkonsultasyon sa ating pong mga kababayan upang alamin, no, ang kanila pong current state, no, o kaya yung kanila pong estado upang matulungan din po tayo kung ano pa po ang mga programa na kailangan pong bigyan ng pansin at we can come up with the programs and projects that responsive, no, sa mga pangangailangan po ng ating mga kababayan. Again, maraming salamat po sa inyong oras. Magandang umaga po. God bless. Good morning. And Good morning. yes, siya po ay si Congressman Attorney Raul Angelo Bongalon, ang congressman ng Ako Bicol Party List. Tabangan damayan ng lambang saro. And Sir Bong, kumusta? Kumusta ang ating Ako Bicol Party List, activities and programs ulit dito sa atin sa Catanduanes? Meron pa po ba tayo na mga aktibidades dito sa Catanduanes? Yeah, actually, thank you for that question kasi tuloy-tuloy ang programa natin. At higit sa lahat, doon sa mga matagal na naghintay, doon para sa ma-enlist sila sa educational assistance, open na po yan. Pero limited lang po ito dahil, alam niyo ma'am, pag binuksan namin ito, isang linggo lang galing sa CSU, puno na kagad Puno yan. na. Kaya gusto natin din na minimize din na dapat ma-distribute natin ang mga recipiente nito mula sa mga tatlong colleges po natin. So, ibig sabihin po ba nito, Sir Bong, kapag limitado lamang, mga ilang estudyante po ito? For example, kasi dito sa atin, nabigyan ho tayo ng slots na 1,000. Wow, ang dami. Yeah, compared po last year, naibigay sa atin is 596. Ngayon po, naging 1,000 na to. Marami na tayong matutulungan na naman ulit. Sigurado yun. Kasi if you were going to multiply 1,000 into 3,000 pesos, that is almost 3 million ang fund na ibinigay dito sa Catanduanes for educational assistance lang ng Ako Bicol Party List. Kaya tayo ay natutuwa din kasi ang bawat municipality ay nabibigyan na natin. So marami na tayong nakausap ng mga mayors na patuloy pa rin pakikipag-usap natin na sila po ay mabigyan natin ng slots, at least 50 slots tulad ng binanggit kanina ni Attorney Jill na 50 po binibigay natin for every municipalities. Now, not counting doon sa mga pumupunta pa dito sa opisina natin. Oo, yung mga walk-in, Walk-in na tinatawag. So sa Lambang sa Lambang munisipyo, dindi sa Catanduanes, pira po ang slots. Each municipality, Each municipality. will receive 50 slots. 50 slots. 11 municipalities, that's 550. 550. Yung remaining po niyan ay mga walk-in.
Wow, ang dami pala ng walk-in, mas marami kaysa Opo. Kaya lang, iano natin, proportion natin. Dahil marami ang nag-aaral sa CSU, most likely marami din po ang magiging applicants niyan. Kaya kung that is 450, we will divide it into 3. Halimbawa, sa CP. So, iyang educational assistance po ba ay for Catanduanes State University lamang or sa ibang school pa? No, kasama na dyan ang CPIC at ang CC sapagkat silang nag-accommodate ng mga mga colleges. Nako, mga ka-Radio Oragon, kung kayo po ay ngayon habang nakikinig sa aming programa, ayan po wag ninyong kakalimutan. Merong educational assistance na tinutulong na naman sa atin ang Ako Bicol Party List. Kung may mga estudyante po kayo dyan, pwede kayong dumulog sa opisina ng Ako Bicol Party List. Dito lang po yan sa Moonwalk, Virac. Para po mabenepisyohan or maging recipiente ang inyong mga estudyante ng educational assistance na ito. Hanapin nyo lamang po si Provincial Coordinator Sir Bongo. Ma'am, ulitin po natin na ito po ay limitado lang. Kaya first come, first serve. Ayan po narinig ninyo yan. So, kung talaga pong interesado kayo at porsigido kayo, yan, meron po kaming medical assistance sa CPIC, meron sa Catanduanes State University, saan pa po? Tsaka Catanduanes College. Tsaka sa CC, Catanduanes College. Yeah. 3 eskwelahan po ang meron. Okay. Kaya mga ka-Radio Oragon, enroll na kayo. Actually po ito, ma'am, ay indistinct lang po tayo. So, kapag nagpalista po kayo, most likely, kayo na po ay magiging recipient during that time na magkaroon ng tinatawag na educational assistance payout. Pero ito po ay mangyayari during the first SEM ng school year 2022-2023. And most likely, that will happen if not September, October po yan. Kasi ang enrollment ang simula ng klase is August. August na, Opo. hindi na June. Opo. So kahit papaano, merong hinihintay. May mga requirements po ba tayo, Sir Bong, kapag magpupursige tayo doon sa educational assistance ng Ako Bicol Party List? Yeah, ang partner agency natin dito ay DSWD. Ngayon, ang atin pong government agency na DSWD, sila rin po ay naghahanap din ng mga documents para kasi magliliquidate din sila niyan Correct. Diba? Kaya ang hinahanap po nila ay walang iba kundi yung mga documents na nanggaling mismo sa eskwelahan. At ang isa po dyan ay nanggaling sa barangay. Una, ang requirement po dyan ay yung COE, updated COE, Certificate of Enrollment. Updated po yan ngayon po, kapag meron na kayong COE, during that time, mangyari po lamang na yan ay photocopy and then certified true copy sa registrar's office. Kung saan po sila Iyan lang po ang requirements and then makakakuha na ng medical assistance. Meron pa tayong ibang requirements po. Pangalawa po, yung tinatawag na school ID, photocopy, and then certified true copy again. That is from school requirements. Pero yung isang requirement natin ay galing sa barangay na kung saan sila po ay magsisecure na tinatawag na indigent, certificate of indigent. Indigency. Opo. Oo. So yun ang mga requirement. Napakasimple lang naman actually. Kasi kung ikaw naman talaga legit na student, you can provide that. Yes. Oo. At saka ang mga estudyante, kung interesado talaga yan na gustong mag-aral, ngunit walang pera, pero kaya ng kanilang katawan at ulo, ay talaga namang magpupursige yan na maglikom ng mga requirements. Kailangan nilang i-comply talaga yan. Kasi sa hirap ng buhay ngayon, Sir Bong, ewan ko na lang kung meron pang magulang na kayang pag-aralin ang kanilang mga anak, lalo na kung wala naman talagang trabaho, parehas. Tama. Alam mo meron ako nabasa pong isang isang quotation na sabi ganito, what you're doing now will determine your future. Yes. Oo nga, kasi kung natutulog ka ngayon, sa future tulog ka rin. Simple as that. 'Di ba? Kasi kung 'di ba, kung alerto ka ngayon, mas lalo na sa future magiging alerto ka pa. Kasi kung tulog ka ngayon, tulog ka na talaga niyan forever. That's why credit sa mga magulang na hindi tumitigil para ang kanila pong mga anak tumitigil sa paghanap ng paraan para mapag-aral ang kanilang mga anak. Sa ngayon po alam mo ma'am, ang pag-aaral po ay hindi na katulad ng dati na very tiring, critical pagdating sa financial kasi ang dami na pong
tulong ang binibigay ng ating gobyerno. Yes. Kasama na dyan yung CHED. Ang laki ng binibigay ng CHED if you are qualified. O, kaya naman ang Ako Bicol Party List ay patuloy niyo pong kaagapay sa aming nga pong tagline na katabang na Kasurug pa. surug pa. Kaya mga ka-Radio Oragon, sa ating mga magulang, ang kailangan na lamang ngayon, ma-inform kayo or meron kayong, anong tinatawag doon? Meron kayong malaking tenga. Malaking tenga na makakarinig kung saan ang meron. Tama. Kung saan ang merong mga ganitong libreng paaral, anong tawag dito? Hindi naman libreng pag-aral, asistensya. Libreng asistensya para sa edukasyon, libreng gamot, libreng pa-ospital, ano po. Ngayon, dapat lamang sa atin, sa ating mga magulang ngayon, pagdating sa educational assistance, dapat malaki talaga ang ating tenga nang marinig natin yon. Makinig po kayo sa Radio Oragon at malalaman ninyo kung ano po yung mga ibinibigay ng Ako Bicol Party List. Itinutulong ng Ako Bicol Party List dito sa atin sa Verac. Opo. So we're talking about being resourcefulness ng ating mga kababayan. Kasi ang mga resources nandyan lang naman eh. Yes. Diba? Oo. Marami po yan. So ang kailangan lang talaga, tulad sinasabi niyong magkaroon ng malaking tenga, ibig sabihin, gagawa ho tayo ng paraan para malaman natin kung ano po yung mga programa ng ating gobyerno. Kung ano ang meron. Kung anong meron. Pwede namang magtanong-tanong. Oo naman. Oo, Kaya oo importante pa rin talaga yung radio, naman. Okay. Ma'am, by the way po, doon sa binanggit po ni attorney na water system, ito po ay naipadala sa akin noong 20. Mhm. Nag-follow up sa akin si Engineer Albert na isa po siya doon sa mga geodetic engineer na kasama po doon sa amin pong ginawang water survey system. Mhm. Sabi niya, may problema po tayo. Sabi ko, ano to? From 50 square meters kasi na requirement, kasi dahil maraming ang gadget na ilalagay sa water system, Mhm. dapat ang requirement 86 na po Square meters. Alam mo kung So, bakit? lumaki ng 36. Kasi po, nadagdagan tayo, instead na nag-upgrade na tayo, instead na isang overhead tank, magiging 3 na to. Tapos, may dedicated slow sun filter with UV light na po ang bago. Anong ibig sabihin po no, na magdadagdag ng 2 tangke? Oo, kasi po, yung 50 square meters doon, kasama ng ibang gadget doon, at may mga water pump doon, Aha. merong solar panel doon, na yan ay naka-enclose sa isa pang sa bakod, na gagawin po ng contractor ng Ako Bicol. Ito po ay lalakihan kasi instead na isang overhead tank, gagawin 3 ito. Siyempre, lalaki rin yung area. Yung overhead tank po ba para saan yung 2 idadagdag? Para mas marami supply. Mas marami po Aha. tubig na makukuha sa na nandoon po sa overhead tank na hindi siya maubusan. Di ba po sir, meron din itong filter para doon sa tubig Yes. inumin at tubig na panglaba or panghugas ng mga pinggan? Yes, actually po, meron pa tayong dyan na pwede siyang drinking water na na-filterize ang tubig doon. So you have 2 choices. Pwedeng panglaba, panghugas, and the other faucet is intended for drinking water. Nako, kailangan na po pala nito sa every barangay na mabenepisyuhan nito or naging recipiente nito, kailangan po pala pag-ingatan ito kasi kung ito'y maiingatan at tayo'y magkakaisa sa pag-iingat, magiging forever ito. Kung ito'y hindi masisira, marami ang pakinabang nito sa atin sa bawat barangay, kahit ngayong katabing barangay natin makikinabang din ito kapag ito'y naingatan ng matagal kasi meron ding mga residente na minsan hindi natin naiiwasan parang walang pakialam. Pero alam nyo mga ka-Radio Oragon, ngayon lang ito mangyayari sa Ako Bicol. Kung ang Ako Bicol patuloy pa rin, di patuloy ito, pero hindi ibig sabihin nun yung dati na nilang nalagyang lugar, lalagyan pa ulit dahil nasira. Kaya kailangan ito'y inyong pag-ingatan. Kasi sayang, biruin nyo, for how many years kayong hindi bibili ng inuming tubig? Di ba po, ang inuming tubig ngayon ay binibili na. Ngayon dahil ang Ako Bicol Party List ay may ganitong programa, hindi na kayo bibili ng inuming tubig. Tulad ng nabanggit kanina ni Attorney Jill,
na sa ngayon, ongoing ang amin pong pagtanggap ng barangay resolution for those who are interested on this project. Ngayon po, ang kailangan talaga nito, bago po kayo po magbigay po ng resolution, pag-usapan niya na rin sa konseho ng inyong pong barangay kung saan po ang lugar na yan pwede pong ilagay. Ang water system na yan, kung saan lugar, pwedeng i-put in place yan. Kasi sayang lang ang pagpunta namin kung wala kayong lugar. Correct. Tama po kayo. Pag-usapan nyo na rin po. At saka, ilang residente po ba ang dapat na manginabang doon sa water system Actually, na yun? wala naman tayong figure kung kailan. Basta nakita lang po natin na mayroon po mga households na nangangailangan, especially sa isang specific na barangay. Ang nakakaalam dyan, una sa lahat, ang tatay, ang barangay captain, and then yung mga kagawad. So, alam nila kung saan ang lugar na kung saan marami po nakatira. So kahit sa loob po ito ng pribadong lupa, ano sir? Kahit nasa private land, basta meron lang tinatawag na DOD or Deed of Donation na tinatawag. I-donate ito sa barangay. Most likely. Yung lupa, ano ho? Magkakaroon sila ng MOA. Deed of Donation and then MOA. So kailangan po sa ating mga barangay kapitan dito sa Virac, ano ho, kung nakikinig ho kayo ngayon, gumawa na po kayo ng barangay resolution para dyan po sa water system level 2 ng Ako Bicol Party List para po kayo matulungan. And dumulog lang po kayo sa opisina ni Sir Bongo, ang ating provincial coordinator. Dyan lamang po yan sa Gilgal office sa Moonwalk, Virac. Yeah, po. Ulitin ko po, paki-consider tabi yung lugar na kung saan pwede po itong ilagay. 86 square meters na po ngayon ang required lot area. Malaki-laki na rin, Medyo ano? malaki. Dating 50 tapos naging 100. Dahil po sa additional at upgraded po ng gadget na ilalagay. By the way po ma'am, gusto ko pong pasalamatan din yung mga naging kasama po natin sa pag-payout natin sa tupad, sapagkat alam naman natin na after na sila po ay makapag-serbisyo sa kanila pong mga barangay,ag-aralat na po yan, isenda po naman na mga kabatulan. Yes. So kaswapon, the other day nagpunta na kami sa Viga. In addition, doon po sa nabigyan namin doon sa Bagamanok, sa Viga naman kami kahapon. At salamat po sa CITEC po na nag-facilitate po ng payout nito dahil ang kanila pong mga barangays ang naging recipiente po nito. So tayo po ay nakapagbigay ng payout sa mga 16 municipalities in coordination with Mayor's Office, Bongtarin. Kaswapon po. Tayo 16 barangay, sir? No, 16 recipients po. 16 recipients. Opo. Actually po yan kasi kung minsan paunti-unti na ibibigay, hindi lahat sa isang municipality dahil po sa, for example, dito sa barangay, halimbawa, 5 barangays po ang sumama, naging recipiente ng tupad na to. Yung isang barangay, nagkaroon ng, yung isa doon, halimbawa, 10 sa isang barangay, nagkaroon ng isa doon sa 10 na yon sa isang barangay na may problema sa dokumento, definitely i-hold ng DOLE Catanduanes yung dokumento ng para sa isang barangay. Kung kompleto yung para sa 4, yun ang isasubmit sa regional office kasi dadalhin pa yun doon eh. Ngayon may iwan ito, ngayon babalikan namin ito, may kulang na ganito. So kaya kung minsan na-delay yung iba, nauna yung iba. Kaya palagi naming ipinapaalala sa lahat na kung pwede talagang kumpletuhin kasi madali naman ito actually. Kasi may proseso ito. Gobyerno ito. Yes, may mga liquidation yan. Hindi pwedeng wala. Pero kasi po, na kami po ay natutuwa sapagkat ang recipient po natin 56 ginawa po ang payout dito po sa opisina mismo ng Ako Bicol Party List. Dito sa 56 ang dami. Sapagkat walang ibang lugar na sinabi ng DOLE na available. Sir, dun po ba sa Barangay Bato meron din tayong barangay sa munisipyo ng Bato meron din tayong tupad? Barangay Pananaugan? Actually po, the other day pagkagaling namin sa Viga, dapat ang payout natin is in Bato, CP Bato. Pero nagkaroon ng miscommunication between DOLE staff tsaka doon sa barangay po ng CP. Kaya
I don't know, kaya nagano na lang po kami ni-reschedule na lang po namin. So supposed to be that will be 46 ang recipient natin sa CP Bato. Ibig po bang sabihin na barangay CP lang yung No. iba-iba na? Venue lang, Sinda. Venue lang yung Venue CP lang. Bato, pero yung may mga barangay sa Bato na talagang merong recipiente ng tupad. For Yes. example, yung barangay Pananaogaan. Opo, meron yan sila. Merong 4 pa or 5? Meron yan sila po Oo, naman. para sa barangay Actually, Bote. na kami duman na yung first part na Mhm. payout na rin kami doon po. Pero dahil po meron pang mga delayed, mayroon Mhm. mga problema sa papel. Kaya pahabol na lang po ito. Mhm. Malaki talaga sir ang naitutulong ng tupad na yan. Ano? At saka marami akong nakausap patungkol sa tupad na yan na talaga namang sabi nila kung ano yung required ng tupad na yan para makakuha ka, kailangan gawin mo. Ano po ba yun yung ginagawa nila sa barangay? Parang nakikita ko may mga naglilinis sila. Naglilinis sa barangay. Oo. If it is properly implemented, maganda talaga ang tupad. Kasi una sa lahat, di na sila alis doon sa lugar na kung saan sila nandoon. Makatulong talaga sa barangay. In coordination with barangay captain Barangay and the council. captains. Yung Yes. ano nila po, mga kagawad po nila. Ngayon pagdating naman sa sa kung sino ang dapat pipili, kung sino ang dapat mag-a-apply, Mhm. lahat po pwede. Pwede. Oo, lahat pwede. Kaya lang yung iba talaga masipag maghanap po ng resources. Correct. Kaya, principle baga ma'am, pag malapit sa kusina, basog. Oo. Eh, dapat marunong ka dapat din. Marunong ka din dapat talaga mag-initiate din. Kasi Yes. ang grasya naman, di man, adyang karasarong, matuktok, maabot ng kwarta, dai. Hindi, mag-initiate. paghihirapan mo rin yan. Hindi That's pwedeng it. hahanapin mo rin yan. Hindi pwedeng yung ikaw ang hinahanap. Opo. Kaya sabi nga po na dangog ko sa isang taong, di nakapagtapos mama ng ng baccalaureate degree, pero successful siya. Alam nyo, para maging successful ka sa buhay, tulungan sa ng kaipuan. Una, sipag. Mahigos ka. Mm. Pangduwa, matyaga. Mhm. Ang pangtulo, diskarte. Yan, diskarte sa buhay. Yan. Ganyan din po si Sir Bongo, ang provincial coordinator ng Ako Bicol Party List. Silent lang ito, silent type at humble lang ito mga karadi Oragon si Sir Sir Bong. Sir Bong, pwede ba sa inyong magpaturo pala ng pagdadrive? Ay, opo. Tayo po ay blessed sapagkat isa po tayo sa pinagkatiwalaan po ng accreditation po ng LTO. Wow. Na alam naman po natin sa ngayon na mayroon na tayo po na bagong guidelines, no driving schooling, no driving license policy. And isa po itong opportunity din para sa amin na i-share po namin ang aming pong knowledge, ang aming know-how when it comes to driving and mga technical at mechanical features ng mga sasakyan. At yan talaga po ang forte po namin. Especially we are also accredited by TESDA na ang ating mga kababayan at ang obeto na sa tuwing gobyerno mapakaray ang paggamit ng kalsada at ang pagkakaroon ng lisensya ay isang uri lang ng pribilehiyo, hindi ito karapatan ng bawat isa. Yes. Kasi kung hindi ka naman marunong mag-drive, bakit ka po magdadrive? So, ayan po si Sir Bongo. Magaling mag-drive, magpaturo po kayo sa kanya, sa Gilgal. Nandito lang ho kami. We're only 11 numbers away actually. Tsaka madali ho lang ho kami pong makita sapagkat nasa Along Moonwalk po kami. Mhm. Along Moonwalk, San Isidro Village. And, tingnan nyo ang oras, Sir Bongo. Naku mga karadi Oragon, ganun po talaga ang programa ng Ako Bicol, talagang mabebenepisyohan tayong lahat. Ano bang numero ng Ako Bicol sa balota? Yeah, actually po, nandito po yan. Pakinggan po natin ang numero ng Ako Bicol. Pakinggan po natin. Meron pong fixen po ang atin pong media officer po ng headquarter. Pakinggan natin. Sige, Sige. sandali lamang po Meron tayo niyan sa Radio Oragon. Meron. Oo.
Ah. Numero 18 sana. Yan. An ako Bicol Party List katabang na kasurog pa. Very memorable po ang number ng 18 sapagkat sabi nila yan po ay panahon na kung saan pwedeng nang magsimulang magboto. And yes, kapag numero 18, kapag 18 years old ka na, botante ka na. Yes. Ano ho? And kapag 18 na ang edad mo, sa mga youth naman, pwede ka nang mag-boyfriend. Ako At sa kasal, kapag numero 18, maswerte raw ito kapag magkakasal ng numero 18. Ganun ba? Yes. Pero mama, ang aki ko, mga dalawang babae ko, sinabihan ko at kinausap ko ng maliliit pa na hindi magbo-boyfriend hanggat hindi tapos mag-aral. Ay nako. Sa ako Bicol Party List, 18 eh. Ernesto Salvador. Kaya, Buti na lang tapos na mga anak kong babae. Oo, hindi na. Kasi kung inabot ang 18 ng ako Bicol, 18 nga eh. Oh, di ba po? Anyway, ma'am, maraming salamat sa mga nagtitiwala po sa Ako Bicol Party List. Nandito kami, patuloy pong maglilingkod sa mga kababayan po natin. And yes, mga kaisla, wag na wag po nating kalilimutan ng mga tinulong sa atin dito sa Catanduanes ng Ako Bicol Party List. Ayan po, malapit na ang halalan. Kapag po naka 3 seats sila, mas lalo pa pong dadami ang pondo na itutulong nila para sa atin. Tama. Ano po? So, magdadagdag na naman sila ng mga programa. Tama. One good thing about Ako Bicol Party List, ma'am, makikita nila ang Ako Bicol, hindi lang sa panahon ng eleksyon. Yes, kahit hindi eleksyon, narito ang Ako Bicol Party List eh. Kahit sa panahon ng tagsibol, ano pa sir? Sa panahon ng tagtuyot, tagbagyo. Kapag may bagyo sa atin na pinakaunang pumupunta dito ang Ako Bicol Party List. Yes. Alam natin yan. And because of that, ma'am, thank you so much for having you this morning. And yes, mga ka-Radio Oragon, maraming salamat po sa inyong pakikinig sa programang Ako Bicol Party List. Hanggang sa muli po ang inyong lingkod, Sir Bong ng Ako Bicol Party List Provincial Coordinator and Miss Lawrence Rojas, ang station manager ng Radio Oragon na laging kapartner ni Sir Bongo sa Ako Bicol Party List radio program. Tuwing Sabado po ito, 7:30 to 8 in the morning. yeah, thank you and good morning. God bless. Motor parts, accessories, repair shop ba ang hanap mo? Punta ka na sa Precision Tech Motor Shop. This is one of a kind motor shop in the island. A home of branded tires, Pirelli Tire, Metzeler Tire, Michelin Tire, Chineos Tire, B-Rubber Tire, Maxxis Tire. Meron din silang helmet at gears, lahat branded tulad ng Evo,